Praise to you, Lord. Jesus Christ is visited for the Holy Week. My dear brothers and sisters in Christ, this Sunday we celebrate Lazarus Sunday. Next Sunday we will celebrate already Holy Week. Alam natin lahat, barkada ni Jesus ang mga Bitanya siblings. According to the Gospel, He loved them. At alam natin lahat sa mga mahal natin, may lugar sa puso natin. They will never die in our hearts. Nagkasakit at namatay si Lazaro. At dahil man niya si Lazaro, bilang kaibigan, binuhay niya ito. Hindi lang buhay si Lazaro sa puso ni Jesus. Nung namatay si Lazaro, binuhay siya ni Jesus. Ang sarap palang makipagkaibigan ni Jesus. Hindi niya pababayang mamatay ang kanyang mga kaibigan. At kahit na namatay ka na, ay bubuhayin ka pa niya. Sa pamamagitan po ng ating binyan, naging anak tayo ng Diyos, naging kapatid tayo ni Kristo, dahil dito, mahal tayo ng Diyos, at kapatid natin si Kristo, muli-muli, bubuhayin tayo ng Diyos sa sakramento ng pagbabalik loob sa Diyos. Tulad ng sinabi ng Merciful Father na magbalik ang kanyang bulagsak na the prodigal son, namatay siya, ngunit ngayon, siya'y muling nabuhay. Whenever we kneel down and confess our sins, pagbabalik loob sa Diyos, binubuhay tayo muli ng Diyos upang makapiling niya sa bakuran ng kanyang pagmamahal. Marami po sa atin takot mamatay dahil ang kamatayan ay parusa ng kasalanan. Kung hindi nagkasala si Eva at si Adan, matutulog na lamang sana tayo at gigising ng malwalhati sa kalangitan. Ang sarap nun. Pero ngayon, one of our greatest fear is the fear of death. And one of our last battle is our death. The best way to eliminate the fear of death is to live a good life. Isang buhay na punong-puno ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Isang buhay na sumusunod sa mga utos ng Diyos. Isang buhay na punong-puno ng mabubuting gawa. Kaya nga, hindi mahalaga kung kailan tayo mamamatay, kung saan tayo mamamatay, at kung paano tayo mamamatay. Higit na mahalaga kung paano tayo nabubuhay. It is the dying that matters, but living and loving that really matters. Ang quality ng ating buhay, hindi yung haba at kung kailan tayo mamamatay. So, my brothers and sisters, mahalaga kung paano tayo nabubuhay, hindi kung kailan tayo mamamatay. When I had my triple bypass surgery noong February 14, year 2000, 20 years ago, I was then 44 years old. Hiniling ko sa Diyos, Lord, give me another 44 years to live and to serve you. Alam po ninyo, after 20 years, hindi ko na pinapangarap yung 44 years. Ang hinahangan ko lamang ngayon ay maging mabuting tao, mabuting pari, at magampanan ko ang aking misyon at ministry sa parokyang inassign ako ng Arsobispo. Yun ang mas mahalaga. Hindi ko na inasam na makakarating ako ng 88. Ang inasam ko ngayon ay maging mabuting tao, mabuting pari,
Kasi we were not meant to die. Hindi tayo ginawa ng Diyos para mamatay, kundi upang mabuhay na walang hanggan. At dahil sabi niya, naging tagapagmana tayo ng langit. Hindi tayo naging tagapagmana ng ukay o libingan o ng mausolyo ng ating mga pamilya. Sabi niya, naging tagapagmana tayo ng langit. At hindi natatapos ang buhay natin sa ukay. The grave is not the end of life. Ito'y nagpapatuloy sa buhay na walang hanggan, walang kamatayan na nating kaluluwa. At ginawa tayo ng Diyos para sa Kanya at upang makasama Niya forever. Kung sabi ng iba, walang forever, sa Diyos, meron forever. Dahil sa mga taong naniniwala sa Kanya, they will live forever. Sa buhay natin, we experience death and sickness. Kapag na-hospital ko, kapag gumaling, hindi ibig sabihin, hindi na siya mamamatay. Yes, gumaling ka sa iyong sakit. Sa tulong ng doktor at medisina, very good. Pero hindi ka gumaling ka, hindi ka na mamamatay. May sukat ang ating buhay. Kapag natin tao at na-revive siya sa pamamagitan ng CPR, hindi ibig sabihin, hindi na siya mamamatay. Maaaring gumaling ka sa sakit, pero the fact remains, meron hangganan ang ating buhay. My dear brothers and sisters, we read books on how to win friends and influence people by Dale Carnegie. We have books how to deal with stress. May mga libro how to fight cholesterol, triglycerides, and uric acid. May libro how to control your anger at iba pang how to. In our gospel today, the Lord is teaching us how to deal with death. Paano mo haharapin ang kamatayan? Paano mabuling na mabubuhay sa kamatayan? Kasi madalas deny to death tayo. Kapag sinabi ng asawa mo, sweetheart, baka malapit na akong mamatay, ang sagot ni Mrs., patugod ka, kapamatay. Kapag sinabi ng asawa mo, honey, gusto ko itong ating pamburon, patugod ka, kapamatay. Hindi ka pamamatay. Tigilan mo yung ganyan. Pagsasabi mo mamamatay ka na. Honey, bili na tayo ng lote sa Memorial Park. Patugod ka, pamamatay. Ayaw natin pag-usapan ng mamatayan. But the gospel today is teaching us how to deal with death. Kung paano mo haharapin ang kamatayan at paano ka muli mabubuhay. After death. There is life after death. Sa namatay at sa namatayan. May naghihintay na bagong buhay. Para sa mga taong namatay, dahil may buhay na walang hanggan. At para sa mga taong namatayan, they have to move on to a better life. Sa mas mataas na antas ng buhay. So, my dear brothers and sisters, handa ka na bang mamatay? Yes. By living a good life. Sana totoo, yes. Handa ka na bang muling mabuhay? The gospel gives us 4 steps on how to live again. How to live again. Una-una, identify your graves. Saan mo inilibing ang iyong sarili? Saan mo inilibing si Lazaro? Saan mo inilibing ang iyong sarili? Saan nakalibing ang iyong sarili? Identify your graves. Number 2, alisin mo ang takip na bato sa iyong libingan. Number 3, lumabas ka. Sagutin mo ang hamon ng pagbabago at pagbabalik loob. Number 4, kalagansya.
upang siya ay maging malaya at makapag-move on sa kanyang buhay. Yung una, identify your graves. Identify your sins. Saan mo ilibing ang sarili mo? Ano ang mga bisyo mo? Ano ang mga kalinahan mo? Ano ang mga kasalanan mo? Madalas tayo umubuhay sa ating mga libingan. Kung ikaw ay addict sa drugs, inilibing mo na ang kinabukasan mo sa drugs. The drugs ends all dreams. Lagi kang may tamang duda. Labigalo ka, nakakalawang buhay mo. Dahil lagi kang nagdududa sa lahat ng tao, patay ang iyong relasyon. Sinungaling ka pa. At ginawa ka pang magnanakaw ng dahil sa drugs upang mabili ng drugs. Ipagbibili mo pati television niya sa bahay. Kaya kinabukasan, gusto manood ng balita ng tatay mo, nandoon ang remote control, wala ang television. Dahil pinagbili mo sa iyong bisyo. My dear brothers and sisters, kung hindi ka tapat sa asawa mo, inilibing mo na ang isang magandang kinabukasan para sa pamilya, para sa iyong mga anak. Kung ikaw ay adik sa kasino, baka ilibing ka ng maaga. Dahil nabalitaan ko, maraming nakatake sa kasino kapag sila natalo. Natalo na 3 million. Ako. Maraming nakatake sa kasino. Baka magbaon ka sa utang. May sandaan mo, may kotse, alas, titulo at iba pa. Baka mamatay ang pamilya mo sa gutom. At baka mailibing na rin ang pagbuhayan mo at magsara ng resto sa pangpang. Dahil sarap ng buhay mo, kumikita ng maganda. Ngayon, Diyos mo, wala kayong mga realihan. Dahil nasira sa kasino at sa pagsusulan. Walang panalo sa kasino. Alam natin yun. Walang panalo sa kasino. Ang tingin ko sa kasino ay tulad sa isang musoleo. Libingan ng mga tao magandang buhay. Ngayon ay wala ng bahay. At wala ng mga realihan. Save your family. Save your business. Huwag nang magkasino. Dahil mapupunta lamang sa putik ang inyong pinagpaguran. Ikaw ba'y sugapan na sa alak? Baka 90% alcohol na ang iyong dugo. Good news. Mas pwede ka kapag 90% alcohol ang dugo mo. Kasi hindi ka nagtatagal ng coronavirus. Takot yan sa alcohol. Pero pati kung bata ka, baka magka-liver cirrhosis ka. At tumugo ang iyong sikmura sa sobrang asin. Number 2, alisin ang bato na tumakatip sa libingan. Ibig sabihin, aminin ang iyong mga kasalanan. Huwag kang matakot. Huwag mo'y kanyang sabihin at kumpisan ang iyong mga kasalanan. Alisin ang takip ng bato. Bakit kung gumawa ka ng kamuritan, kasalanan, katarataduan sa buhay mo, hindi ka nahiya? Bakit ngayon nahihiya ka at tinatago mo ang baho ng iyong konsyensya? Huwag kang matakot. God sees us into the deepest recesses of our heart and consciences. Huwag kang matakot. Bakit? Hindi ka parurusahan ng Diyos. Yayakarin ka naman ng Diyos. Hahalikan ka ng Diyos. Tulad ng prodigal son. Ang hinihingi naman sa atin ng Diyos ay unang hakbang to rise up and to confess our sins. Tulad ng prodigal son, when he came to his senses, he said, "Yes, I shall arise and return to my father." Yun ang unang hakbang. Tumayo ka. Make a decision to go back to God. Dahil kapag wala yung decision na yun, ay mahirapan ng Diyos na patawarin ka.
You have to decide. You have to win it. You have to go back to the Lord. To rise up. Confess your sins. The prodigal son returned to the Father. Aminin ang ating mga kasalanan upang makamtan natin ang kapatawaran ng Diyos. Inaamin ko. Kaso marami sa atin sumusunod sa ikalabing isang utos at ikalabing dalawang utos. Ano yung ikalabing isang utos? Huwag kang pauhuli. Kaya marami puros palusot. Ano ikalabing dalawang utos ng Diyos? Hindi utos ng Diyos yun. Ikalabing dalawang utos ng tao. Kapag nahuli ka, huwag kang aamin. Kaya puros tayo mga denial king and queen. Tandaan natin, masarap ang gumawa ng kasalanan. Pero nakamamatay ito sa ating kaluluwa. At mahirap pagsisihan ng mga kasalanan kapag ito ay atin ang nakasalanan. We need a radical decision. We need actual grace to admit our sins. Alam niyo, sabihin ni Jesus, salisin ang bato sa libingan, kumontra si Martha. Panginoon, wag! Nangangamoy na siya. Dahil 4 na araw siyang nilibing. 4 na araw na siyang nakalibing. Ano sagot ni Lord? Huwag kang magalala. Sanay ako sa mabaho. Sanay ako sa mga may sakit, sa mga kitongin, sa mga makasalanan. Sanay ako sa kasalanan at bago ng tama. He came to forgive our sins. Sanay si Jesus sa bago ng kasalanan natin. Dumating siya upang patawarin tayo. Sana naman, masanay na tayo sa kasalanan ng iba. Sana hindi na tayo syakro sa kasalanan ng iba. Dala na ating pagkatawa. Concupiscence and malice kung minsan, tayo nagkakasala. Dala na ating kahinaan. Akbak na katawang nagugas, sabi nga nila. Remember the merciful Father? Hinalikan niya ang kanyang anak. Kahit ito yung may baboy. Amoy baboy. Kasi nagtrabaho si prodigal son sa baboyan. At tandaan yung paklang babi, panay. So the prodigal son was smelling and stinking sa tayang baboy. Kahit siya na may baboy. Idalikan para siya ng maawaling ama, nangibabaw ang pagmamahal higit sa baho ng kasalanan. Ikatlo, sinabi ng Panginoon, Lazarus, lumabas ka. Conversion is a personal answer to God's call. Kaya yung mauwing ama, hindi niya hinabol ang kanyang anak. Hindi niya pinigil si prodigal son nang kunin niya ang kanyang mana at ituring na siyang patay. Dahil meron tayong free will. At napakalaki ng respeto ng Diyos sa ating kalayaan, sa ating free will, sa ating freedom. Hindi tayo maghihimasukan ng Diyos sa ating kagustuhan. Pero sana naman, we make good decisions, not wrong decisions. We make the right choices, not the wrong choices. The going to the border of pagkakasala. Alam niyo, hindi sinundan ng ama ang kanyang anak. Naghintay siya. He waited patiently and lovingly. Araw-araw, umakit siya doon sa bubungan. Tinitingnan sa malayo kung pabalik na ang kanyang anak. Naghintay sa pagbabalik ang ama sa kanyang anak. Yan ang papel ng ama. Maghintay sa pagbabalik ng bawat isa sa atin. Mula sa malayo, gusto siya ng damit. Hindi na nagsishave. Mura ang mata dahil payat na siya. Nakilala siya ng ama.
At nang makita siya, bumaba patakbo ang ama. Alam niyo, gano'n tayo baguhin at gawing monster ng ating mga kasalanan. Makikilala pa rin tayo ng Diyos. Kasi we were created in the image of God. Gano'n ang kabaho ang ating pagkatao, yayakapin tayo ng Diyos. Gano'n lang tayo kasama, kaya tayo intindihin at unawain at patawarin ng Diyos. Tulad ng mga magulang ng mapagmahal. Kasi sumulto, labanero ka. Muli ka daw na ningabak. Malibad alas 8 pa niya na ang imaw mo'y tatang mo. And yet sa kabila ng ating katigasan ng mundo, bukas, paghahanda pa rin ang almusal ng iyong mapagmahal na ina. Ina na ako, pigaga na handa ka. Pasalamat ka, pigaga na handa rin pinari. Bisip lang kayo, pigaga na ka, pigaga na malalaki din. Sana huwag nating bastusin ang pagmamahal ng ating mga magulang. Kapag mahal mo ang tao, hindi mo siya pagdidirihan. Sa kabila ng ating mga kasalanan, hindi tayo kadiri-dire sa harap ng Panginoon. Sana ganoon din tayo. Huwag natin pandirihan ang mga tao makasalanan. Dahil katulad nila, nagkakasala din tayo. Kung ano yung nangyari sa kanila, pwede mangyari din sa atin. Tulungan natin silang bumalik sa kanilang pamalihan at ituwid ang kanilang buhay. Kaso madalas, number 1 tayo sa pag-uusga at paninira ng ating mga kapwa-tao. As if wala tayong kasalanan. Hello? Masabuli, impamagbayang biyang bisa na. Ilabas ang galing sa iyong puso. Ibulalan mo ang damdamin sa iyong mga mahal sa buhay. Kaya mga kaya mo sinabi, ulit sinabi sa mami mo na mahal mo siya. Kaya mo sinabi sa iyong mga magulang na, Daddy, thank you. Ilabas mo, magpasalamat ka. Lumabas ka at magpainit sa araw para mamatay ng virus. Lazarus, come forth. Lumabas tayo. Of course, limitado Pero ang sikat ng araw ay pwedeng pumatay sa virus. Ilabas mo naman si Lola mo na lagi mong inohold up ng bata. Lola, pera. Lola, punta tayo sa Jollibee. Ngayon naman, may trabaho ka na. Lola, magbihis na. Itadala kita sa Jollibee. Siguro kahit matanda na si Lola, magbibihis siya. Nagyang bigunin na lang ang bihis na Diyos ko, masaya ka. Dahil lalabas mo siya. Dahil madalas nakapag mo sa bahay, nakatanaw sa bintana, hinihintay ang iyong pagbabalik. Kaya pag mamating ka, ilabas ka. Ilabas mo siya, kahit lamang sa labas ng bahay, sa ilalim ng bangla, at kayo ay salo-salo sa isang lechon naman. Ikaw ba dalalo, binata, lumabas ka? Makisa ka sa mga kabataan ng parokya. KBS, Komi, Maidens, Junior, Choir Netcom, upang lalong maging masaya at makabuluhan ang iyong buhay. Lumabas ka. Take time to go out. Enjoy the sunshine. Take time to smell the flowers. My dear brothers and sisters, ika-4 sabi ni Jesus, kalaban siya. Unbind him. Alam mo nila nung mamatay ang aking kapatid na si Titus. Nag-message ang kanyang asawa, si Aralita Ruiz, sa Facebook. Natouch ako sa kanyang message. Sabi ni Nita sa kanyang message, I will miss you, Hannah. Sa pagtulog sa gabi sa ating, sa paggising sa umaga. Ngayon wala ka na. Paano ko mag-uumpisa sa buhay ko na wala ka na sa tabi mo? Paano ko tatawa na wala ka na sa tabi mo? Paano ko mamamasyal na wala ka sa tabi mo?
Paano uwi sa bahay nang wala nang sasalubong sa akin? Hindi ko alam kung paano ko mag-move on sa buhay ko ngayong wala ka na. Sabi ng ate ko, malungkot talaga nangyari kay Titus, Nita. Nandito kaming pamilya mo para sa iyo. We will always take care of you. You will always be our sister-in-law kahit wala na si Titus. Be strong. Time heals all wounds. Si Nita is not a grieving time. Grieving time is pagluluksa. It is little by little accepting the loss of someone. Pero sa pagtanggap nito, andyan ang pamilya upang alalayan tayo. Alalayan mo ang tatay mo kapag namatay ng nanay mo. Alalayan mo ang nanay mo kapag namatay ng tatay mo. Kapag namatay, alalayan ang tatay mo kapag namatay na ang nanay mo. Baka wala ng maguluhan o sigla ng kanilang buhay. Kaya yung Mami, wala na si Daddy, andito pa kami. Baka nakalimutan mo, nandito pa kami to love you and to help you. It is helping people to move on sa mga tragedy at mga crisis na dumating sa kanilang buhay. Unbinding, kalagayin sila. It is helping one another to move on sa kabila ng mga krisis na dumating sa ating buhay. Alam ko ninyo, sa isang parokya pinanggalingan ko, meron isang doktor na namatay. At yung kanyang naiwan ng asawa, nagsisimba ng araw, umiiyak, umakalugod, nakatalubong ng itim, na itim ng asawa. Itim lagi ang kanyang suot, itim na belo, itim na damit. At lagi na makakalugod, pagkatapos ng misa lumalapit, Father, hindi mo matanggap na namatay na nating asawa. So I was transferred to another parish. And after 1 year, attending the Christmas, Holy Thursday, may tumawag sa akin isang babae. Sabi niya, Father, hindi mo na ba ako makikilala? Maganda yung babae, nakaayos, naka-makeup, naka-red bag, naka-red dress, naka-red shoes. Sorry po, kayo po makikilala. Father, ako si Mrs. De Los Reyes. Ha? Ba't biglang gumanda, Mrs.? Sabi ko, kasi buha mo, may nandiligaw na sa aking foreigner. Nabuhay na siya ng ulit. At sabi niya, love is sweeter the second time around. Sana, nakapag-move na siya dahil mayroon na siya bago minamahal. Of course, hindi naman lahat ng namatayan ay maghanap ng bagong pagmamahal. Mahirap kalimutan ang unang pagmamahal. Pero sana naman idasal natin, yung mga tao nakaranas ng kabiguan, tulungan natin sila makapag-move on. Grieving time should be over sa tulong ng mga tao na namamahal sa iyo. At sa panahon ng COVID crisis, unbind one another. Kalagaan ang mga tali na sumisira sa ating pamilya. Sana makapag-move on tayo. Isang bagong buhay ang naghihintay sa atin pagkatapos ng COVID crisis na ito. And during this COVID crisis, sana lalo natin malasap ang kahalagaan ng pamilya at kahalagaan ng misa sa ating buhay.